Magandang araw po mga kakabsat. Bagong gupit, bagong video tayo ngayon. Nagulat ako sa dami ng mga comment tungkol sa pakbet. At kahit nagluto tayo ng pakbet na may malunggay noon, dahil madaming nag-request, ito na po, agluto tayong tea pakbet. Masarap ang ulam na to dahil sa dami ng gulay. Masustansya. At wag po sana po kayong magalit dahil ito lang po ang nahanap naming gulay dito sa amin. Pero ang gagamitin natin ingredients, sitaw o utong, talong o tarong, okra, ampalaya o parya, sibuyas, luya o laya, kamatis, optional lang po itong karne ng baboy pangpalasa, itong fish sauce, bagoong, at bawang. Ayan na po, pwede na tayong magluto. Sabi ni Jess, ang pakbet Ilocano, hindi talaga ginigisa. Tama po kayo. Pero para sa akin, mas masarap yung ginigisa. Kaya yun yung gagawin natin ngayon. Lagyan natin ng bawang, sibuyas at luya. At igisa lang natin. Ginigisa lang hanggang naging brown konti. Dagdagan natin ng kamatis. Yan. Hintayin lang natin lumambot yung kamatis. Mabango agad-agad. Malambot na konti yung kamatis. Antayin lang natin mag-brown at maluto yung karne konti. Tapos, pwede din dagdagan ng paminta para mabango. Yan, takpan muna natin para mabilis lang maluto. Dagdagan natin ng konting tubig para malambot na malambot yung pork. Ayan, tapos haluin lang konti para hindi masunog. Dapat lutong-luto yung karne bago natin ilagay yung gulay. Ayun na, nabangbanglo. Malapit na. Pag ganito po yung itsura, pwede na natin lagyan ng bagoong. Para sa akin, konti lang po yung gusto namin ni Jess kasi maalat yung bagoong. Pero depende din po sa panglasa nyo. Amoy na amoy yung bagoong. Okay, pag mabango na, ready na para maggulay. Okay, ito ang mga gulay natin. Ampalaya muna. Ayun, okay. Lahat ng mga gulay, ilagay na natin. Ang technique po daw ng mga Ilocano, haluin mo lang konti. Pag nakahalo, takpan mo. Tapos, wag mo nang buksan hanggang maluto na. Antayin lang natin maluto. Tapos, mangantayon. Sa mga bago po dito po sa channel po namin, ako po si Kuya Jake at ito po ang asawa ko. Ako naman po si Jess. Maraming salamat po at welcome po kayo. Ayun, nagprito na pala si Jess ng 2 tilapia. Yan, masarap na partner kasi ito ng pakbet. Tamang-tama at may mangga tayo. Konting tamis. At may Grabe. pagkimag ka sa mangga. Yan, oh. Yan. Talaga, sa akin talaga yung ulo, Siyempre. So, yun, habang kumakain tayo ngayong araw na to, magkakaroon tayo ng konting Q&A. Kasi, madami ng mga katanungan. Madaming comment. And, sasagutin namin yung iba. Yan, oo. ngayong araw. So, habang kumakain yan, mag-Q&A tayo. Yeah. I-ready ko lang yung mga tanong. First question ay para sa'yo. Sige. Sabi dito, may dugo ka bang Pinoy? Ay, wala po akong dugong Pinoy. Kahit 1%. Lumaki po ako dito sa US. Yung nanay at tatay ko, maputi sila, pareho. At hindi talaga ako lumaki sa Pinas o hindi ako marunong magtagalog nung bata ako. Wala. Pumunta lang ako sa Pinas nung missionary po ako sa church po namin noon. So, nabanggit mo na yung pagiging missionary. Madaming nagtatanong dito na nag-aral ka daw ba sa school ng language bago ka pinapunta sa mission mo? Hindi masyado. May 2 buwan noon na may konting aral ng language. Mga basic lang na phrases na kamusta, ganyan. Pero yun yung first introduction ko sa Tagalog. First time ko marinig ng Tagalog. Ano ako noon? 19 years old ako. Nung pumunta na ako sa Pinas, naalala ko, nag-uusap sila sa akin at wala akong maintindihan na Tagalog. Sabi ko, parang hindi ko narinig yung language na to. Pero onti-onti, mga after 6 months, 1 year, ganyan, medyo nakakaintindi na din. Kaya, So, basically, natuto ka dahil kaka-practice mo. kaka-practice lang talaga. And ever since mag-asawa na po kami ni Jake, Tagalog lang talaga kami dito sa bahay para hindi niya makalimutan and para matuto pa. Tama. And then yung pagiging Ilocano naman niya,
Natutunan niya dahil taga Pangasinan nga po ako and Ilocano sila sa bahay. Doon siya nag-start naman na magtuto ng Ilocano nung tama. umuwi na kami and dinadala ko siya sa Pangasinan and puro sila Ilocano doon. Ilocano pala, hindi na Tagalog. Sabi niya, gusto ko Ilocano din, turuan mo ako. Sabi. So doon siya nag-start ng Ilocano naman. Ito yung isa sa mga medyo nega na mga comment. Okay. First one, sabi dito, do you really mean lahat ng videos mo about Filipino culture or pinipilit ka lang ng asawa mo or you're just doing the videos daw para sa views? Ganyan. No, para sa akin, ito na yung parte ng buhay ko. Siyempre, lumaki ako sa American culture, tapos pumunta ako sa Pinas. Nakita ko yung culture din ng mga Pilipino. And siyempre, mag-asawa na kami. So, lahat ng ginagawa namin is totoo. Para sa akin, gusto namin turuan yung mga anak namin ng both cultures. Dito kami sa US ngayon nakatira. So, syempre, yung mga anak namin, hindi nila nakakita yung Pinoy culture lagi. Kaya, tinuturoan namin ng Filipino culture din. Kaya yung mga video ko, yan, hindi lang para sa amin o para sa mga fans namin, pero para din sa mga anak namin. Para makita nila Yung culture. na love ko yung culture ng asawa ko. And, Habang ganyan. maaga pa ka, matuto na sila. Oo, ganyan. Oo. Do you eat Filipino food every day? Every day. O yung totoo, kumakain ba tayo ng Philippine food every day? Hindi po naman everyday yan. Sa mga videos namin, Filipino food. And kumakain din kami ng kanin, mga 4 to 5 times a week siguro. Depende. Pero, hindi naman lagi. Alternate naman, di ba? Oo, alternate. Minsan may yung mga American food, may Italian food. Kasi dito sa amin, Texas, Mexican food. So, depende din po sa araw. Pero, Depende sa mood natin. depende din. Pero kumakain kami ng Pinoy food, mga American food, ganyan. Oh, may variety naman yung may kinakain. variety. Hindi lang siya Filipino food talaga. Hindi puro kanin. Ito, hindi naman to tanong eh. Ano I yan? think parang comment lang. Medyo negative. Pero usually nababasa ko to. Hindi lang po sa page namin but sa mga page din ng mga kagaya natin na may mga foreigner na asawa. So ito yung sinabi, anong masasabi mo sa mga linyahang isa na naman pong kababayan ang nakaahon sa kahirapan? Anong sasagutin ko yan? Sige. Okay, so, yung mga nagsasabi ng ganyan, sometimes joke para sa kanila. Okay lang kung joke. Ako, hindi naman ako affected sa mga ganyang comment. But ang masasabi ko lang is, kung may nakita silang kababayan nila na masaya or yun nga, maganda yung ano nung buhay. Sana maging masaya na lang sila. And sa totoo lang, galing din ako sa hirap dito sa amin. Yes, sa totoo lang. Pagsasabihin yung, okay, isa na namang kababayan natin nakaahon sa hirap. Sa totoo lang, nag-asawa kami ni Jake ng super bata. Oo, grabe. Alang taon ka rin Salta? Bali ako, 22 ako. Ako, kaka-23 ko lang nung kinasal kami. So, Bata lang. super bata. Para sabihin yung maganda ng estado ng buhay namin noon. Nag-start din po kami sa mababa. Tama, super mababa. And para sa akin, masaya ako sa mga taong nakahanap ng partner na may kaya sa buhay. Masaya ako para sa kanila. Pero ako wala akong kaya sa buhay noon. May konting kwenta ko sa inyo. Ano yan? Nung kakarating ko dito sa US, si Jake po talaga hindi kumakain ng gulay. Zero gulay, tama. Yung unang Totoo yan. Yung unang sinabi Hindi ako kumakain ng ng gulay. mama mo, nung kakarating ko dito, kumakain kami ng dinner, sabi niya, Jess, I just want to let you know, Jake doesn't eat vegetables. Sabi niya, super proud na ako sa'yo kung mapakain mo siya ng vegetable. And ito na nga, Ang sarap ng gulay. 10 years later, kumakain na siya ng ampalaya. Hello, sitaw, okra. Totoo yan, totoo. Ano yung pinaka-favorite mo na gulay sa Pinas? Pinaka. Pinaka-favorite. Iba talaga yung gulay sa Pinas kasi mas fresh. And usually galing sa halamanan ni tatay, kaya masarap. Pero ang mga gusto ko sa Pinas, yung mga ito actually, sitaw, okra, yung malunggay, masarap sa Pinas, grabe. Yan yung siguro pinaka-paborito ko. Yung kalabasa sa Pinas, iba. Iba sa kalabasa namin dito. Kaya, lahat naman ng mga gulay sa Pinas, I think doon ako na in love kasi. Iba din kasi yung gulay nyo dito eh. Yeah, masarap din. May masarap, may hindi. Depende kung saan galing at kung gaano ka-fresh. Ben, naalala mo yung una mong natikman yung pinapaitan, yung kambing na pinapaitan? Oo.
Naalala mo yung first subo mo? Ano sinabi mo? Wag kasi nakita ko kulay green. Akala ko may malunggay doon. So, yung first subo ko, sabi ko, wow, lasang malunggay. Pinapaitan, lasang balunggay, ayos. Ay, kaso lang, hindi talaga lasang malunggay, mapait. Pero kinain ko pa rin, in fairness. 'Di ba? Very good. Inubos ko pa. Ay, Yung mga iba, tinatapon nila yung ulan ng isda. Itong asawa ko, tinuruan niya ako. kumain ng mata. Madami pala sa ulo ng isda na pwedeng kainin. May mata, yung utak niya, yung pisngi. Yan yung mga paborito niya eh. Sayang. Diba? Ayun, busog na tayong dalawa. Mangga. Wow, success. Parang budol fight lang talaga sa Pero tayong dalawa lang. Para feeling kami, nasa Pinas kami. Di ba? Mas masaya mo budol fight pag... Oo, pag madaming tao, tapos isang buwang lamesa. Alam mo yung kakain ka, alam mo yung feeling ng mauubusan ka kasi ang daming tao. Bilis nang kumain. Sige, Kuha ka lang ng bilisan. kuha. Pero pag dadalaw tayo, kaya. May tira pa. Ayun, maraming salamat po sa panonood po sa aming video ngayon. Nag-enjoy po kami dito sa Pakbet, sa Buro Fight namin. Super enjoy. Mag-comment lang po kayo kung may ibang katanungan po kayo about po sa amin. Maraming salamat po. Ingat po kayo.